Nang dahil sa pag-ibig, natutong magtitiis. Si ang baho na natin, kung si Tami hahalik, masusuka. Good morning, Philippines! Mayong buntag, everything! So ngayon, ang gagawin ko dito, linisin ko lang to. Ha? Ginagawa to. Han! Nothing! So ngayon guys, hugasan lang natin siya kasi malumi. Did I say good morning? Good morning, everything! So, ngayon guys, ilagay ko na yung wine dito. And also yung mga dinala ni Tami na wine at saka mga hindi wine yung iba. Jane something. I don't know, pero hindi ko mag-gets. And then also yung mga nasa bag, na itim na bag. Ito siya. May mga gamit yan para sa kitchen. And dalhin ko dito yung mga wine and then hugasan, then time-lapse tayo. Kailangan lang talaga siyang lagay at saka yun. Iwan ko kung okay pa ba to. At hindi to wine dyan. Gin, dry gin, Puerto Rican rum. Puerto Rican rum. Oh my God. If you have a Puerto Rican husband, guys, kasi yung mother-in-law ko Puerto Rican, ito Bacardi, silver label, superior
San Juan. In San Juan. It's a Puerto Rican rum. Ito, sobrang dumi. So, i-ano ko lang siya kasi. At tequila, guys. Produced of Mexico. 1 quart. Tequila, tequila. Sino mang iinom nito? Hindi. Wala. Walang iinom. Crème de Grand Marine. Produced of France. It's a weird bottle, guys. Oh. Ano to dito? Dito ba magpo-pour ng ano? Original Grand Marine, fresh cream, fine, French spirit, and naturally. Ito siya guys, yung mga wine. Dito ko nilagay. May kalagayan pa doon. Saka marami pang mailagay dito. Ano to? Oh, mga tinago ni Tami na mga foil. And yung mga ziploc bag. Oh, look at that. I don't see that. Pa dito. Mga pang linis. Daming ano. Pang bathroom. Anyway, so I think yun lang muna yung ano ko. What are you doing? Making a sandwich. And how about you? Hey, well, how about He's you? waiting to see if he gets some of the sandwich. Tommy's hungry. It's all, oh my god, it's 12:30 already, hon. Hi guys, hindi pa rin ako tapos guys. Nag-ano ako, nag-sweater. Maglaba lang ako, kinuha ko yung mga damit na final dyan ni Tommy. Maraming stain kasi mahirapan siyang maglaba. So ngayon, naglilinis lang ako. Hindi pa ako tapos. Nag-sweater ako dahil pumunta ako sa garage, sa garahian namin. Nilinis ko yung mga anik doon na kailangan ilagay sa basement. Yan. So, busy day. Busy day. Aalis na naman kami bukas, Saturday. Mag-ano na naman kami, guys. Mag-impake na naman kami doon sa isang bahay. So, kaya alis kami bukas kasi talagang kailangang tapusin at kailangang ibinta yung bahay. At nagustuhan ko naman yung ano, kasi yung sister ni asawa, minamadali niya ba? Kasi kailangan gawin, guys. Uy, kasi, oh my God. Every time na may sakuna, like ulan, snow, bagyo, kailangan ni Taming umalis. And then, hindi lang no yun. Kumakain pa yun ng pera. So, yun. Nililinis ko lang dito. Kasi, dito kasi, napuno na ng mga, mga box, mga ganun yan. Mayroon pang box, pero dyan lang. Hindi na ako makagamit sa sink. Naluka ako. Sabi ko, hindi ito pwede. Yan. Labahan ko yan. Ito, kailangan kong i-remind na ilagay sa sasakyan ko. Kasi kapag mag-grocery, palagi akong walang bag na dadalhin. So, laba. Labahan natin ito. Kain lang din ako. Magluluto pa ako ng gulay mamaya. Yung lutuin ko lang naman is broccoli rub. Nahihirapan lang ako.
di umaasa. Tanggapin mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig, nang dahil sa pag-ibig. So, punta tayo sa Labuas. Ito, ano tayo. Dalhin ko yung bulaklak. Kunin ko ha, para makita ninyo. Naka-akwanta man siya, guys. Naka-survive siya sa maliit na pot. And also, there's a little bit of soil only. Enough to survive. Yung iba nga, mamatay na yun, oh. So, kailangan ko siyang ilagay dito para malaki. And then, so, dalhin ko to sa labas. And I will be right back. Lubat na rin, guys. Eh. Lubat na rin. Ginawa ko kayo din. Luban sad muna ako ba? Ay, kasi luban ko din. Kapon, yung rin niyo po. Siguro yung guban na. Joke lang. Ito guys, tapos na. Hold on guys. Oops. Hindi siya pantay-pantay. Sobrang dry na niya guys. As in talaga. At saka, yung roots niya is talagang nag-ano na. So, buti na lang inano ko. Ngayon, tubigan natin. Kailangan kong maramihan ng tubig kasi ano siya. Yung parang sobrang dry talaga. And then plus yung lupa na nilagay ko dito is sobrang dry din kasi alam nyo na winter. Siya di ka malumos. Malumos yung kadaron. Nakalimutan kong pangalan nitong bulaklak na to, halaman na to. So ang problema nito, hindi ko alam kung toxic ba siya sa hayop or what. So yun, so hindi ko talaga alam. Ito siya, kailangan ko din siyang i-transfer kasi oh, sobrang liit. Matagal ko na itong pinaplanuhang i-transfer guys. Kaso, wala. Hi guys. What happened when he flushed the toilet? He's not paying attention. Magluto tayo nito pero ito always na lang gito. Always na lang yung ka dito. Okay, Habs. Mama is cleaning this broccoli wrap. Broccoli. And then Alan flushed the toilet, and then they are... Oh, so they got cold water? Is that what it is? That's supposedly what it is. I don't know why that is, but... They got cold water. Tapusin ko lang po ito guys, kasi boring na lang talaga. Iwan ko kung anong gagawin namin bukas doon. Ay, magpunta lang kami doon. Punta ako doon bukas kasi last weekend, diba, hindi ako nakapunta. Kasi pumunta kami na New Jersey, nag-Jollibee. So, para naman makatulong tayo, meron din ako mga hakutin. Magdala kami, maghanap ako ng mga bin. I started a joke. I started the whole world laughing. Not crying, it's laughing. Ligo na si Mister, guys. That means humot na yun mamaya. Mabango na yun mamaya. So ako naman, mamaya pa ako maligo. Kasi kailangan ko maligo para bukas dire-diretso na wala ng anik. And lutuin ko lang ito. Yun. And ano bang gagawin ko? Nasira talaga yung ano ko, guys. Oh. Sa kakaano ko ba? Yung ginagamit ko to sa mga sa luto na maraming bukog. So anyway, so luto tayo. Masarap. Sabi pa ni Tami, niya, huwag ka nang magluto. Mag-ano ka na lang, order ako ng Chinese or pizza. Sabi ko, bakit naman yun? Nagluto ako, maganda ito kasi may gulay. At saka meron naman tayong lamb, meron tayong chicken din. Chicken, okay, yung leftover namin. And then ito, okay na yan. At saka rice. Wala nang problema yan. Sabi ko sa kanya, bukas na lang yung Chinese food natin kasi bukas wala na kaming time. Anyway guys, lutuin ko lang ito guys. Hinugasan ko lang siya.
And then, ilagay natin dyan, lutuin natin hanggang, garlic, paminta, asin, powder na garlic din. And yun lang. Yun lang ilagay ko. It's time to take a shower na. Kasi ang baho na natin. Kung si Tommy hahalik, masusuka. Kung si Tommy hahalik, ayaw ko talaga itong white yellow light. Every time I turn it on, sobrang yellow ng mukha ko. Kinuha ko. Let's turn everything para... Oops. Shucks. Oh, good. Itong towel natin. Ako, mga towel ko, guys, is iba-iba color. Iba-iba yung kulay. And then, may malaki, may maliit. May mabilog, may ublong. May square joke lang. Oy, ito palang bag na to. Hindi ko pa natignan. Matagal na to dito. Kailangan ko tong tignan. Isa na lang yung galing sa isang bahay. Yun na lang yung hindi ko natignan. Guys, maligo lang tayo, guys. Kasi sobrang ang sarap ko ng halikan. Magpahalik na tayo kay Mr. Joe. What are you doing in the bathroom? Nothing. Hi, guys. This light here has been on. What are you doing in my chair? Han, look at him. He's officing. He's officing. What? I'll keep that. I can just chair and anybody can do. Han, he's scratching that chair. No scratching the chairs. Look at his nails. It's out, oh. Honey, seriously. Are you officing? Officing. You're so spoiled. Matulog, Han. I'm going to sleep na soon, Han. I just have to do this laundry thing. And then, lagay ko sa dryer. Hindi siya fully dry kasi mga trapo ito, guys. Mga trapo. Ilagyan ng Clorox para nawala nung ano. Ay, dito kayo, B. Kasi baka si Habs tatalon dyan. This is for downstairs. I know it's not. Ito siya. May mga stain. Pero hindi naman siya kailangan anuhin pa. Ilabhan ko rin yung sapatos ko para masuot natin, diba? Ito yung laundry. Dito sa isang bahay, dinala ni Tommy, diba yung mga parang sa laundry, parang sa hotel, na may ligid, may siya gulong, and then anuhin mo lang mga lagayan ng mga labahan. Ayun. Ang dami kong iniisip kung anong gagawin bukas doon sa isang bahay kasi wala talaga. So, dito ko nilagay yung mga trapo at towel ng mga aso. Okay, what are you doing? What are you doing? I wonder why there was light in here. Oh, because I'm here. I did not. Hala, it's melting over there. And then, ilagay natin ito sa basement. Let's go. Ay, and then, na ako, matulog. Yes! Ha? Oh, the light. Nagkalimutan. Ito yung sinabi ko, guys, ba? Ito siya. Ito, di ba? May gulong siya, oh. Gulong ng palad. And then, ito. Yun yung niya. So, balik. Oh, my baby. I love my baby. Come, Mama. Come here. What are you doing? What are you doing, huh? Mama's baby na. What are you doing? You cannot. Anyway, guys, i-end ko na tong vlog dito. Wala namang ganap kasi. Hindi nga ako nagba-vlog. Pagkatapos namin kanina, yung last kong pagba-vlog, hindi na ako nag-vlog kasi wala namang ganap. Kumain lang kami. Leftover. And then yung broccoli rub. Sarap. Yun. And busog ako, guys. Masakit yung ko dito. I need to drink more water, guys, kasi sumakit yung giliran ko dito. See you bukas!